sa inyo? It's me again, Alvin Bautistopia, exploring Tarlac. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng party place dito sa Bypass Road or yung Airbnb Bypass Road na pwede nyong i-book and pwede nyong gawin dito yung mga party nyo, and yung 3 to 4 packs pwede kayo mag-sleep over dito sa place ni Party Place. Napakaganda ng loob, so excited ko nang pakita sa inyo. And location niya pala, napakaganda ng location dahil ayan, malapit siya sa mga bar, mga restaurant dito sa may Bypass Road. For sure alam na alam nyo to guys. So dito makikita din si Third Space, nasa ilalim siya mismo ni Third Space. And makikita nyo dito, yan, nandyan si Davoro, 2300 Reservoir, Bro Code, Wings and Shot, tapos si Raven Nail, Suluk, Marilus. So doon naman marami pa kayong pagpipilian ng mga restaurants and bar. Kung gusto nyo mag night out, pwede kayo lumabas, and kung gusto nyo naman mag party sa place nila, pwede guys. So may 7-Eleven dito, pwede kayong bumili ng mga drinks and foods nyo, and pwede yung dalhin dito para dito na kayo mag party. At pasok na tayo, papakita ko sa inyo yung loob ng party place or Airbnb Bypass Road. So yan, kasama natin yung mga friends natin. And syempre kapag nag-check-in kayo dito guys, pwede nang gamitin yung kanilang Android Smart TV. So Prime sa YouTube, may Netflix, may Spotify. So yan, may couch dito. Tapos ito yung kanilang counter bar. Mga kapatid, dito guys, up to 16 packs pwede kayo mag party dito sa area. And dito meron ding upuan na pwede ring mahiga. Actually guys, yan, pinadala tayo ng products kanina, nag photoshoot na rin tayo. And of course meron tayo dito, microwave. Ayan, Elba brand pa siya. And kung meron kayong gustong foods na ipainit, pwede. Siyempre may refrigerator, may sink na siya. Tapos itong electric gas stove natin, siyempre may French hood siya para yung usok hindi mangamoy sa loob. So yun, wala pang laman yung namin, yung ref. So may mga cabinets dito, pwede yung gamitin to, mga kitchen utensils nila. Yan, may rice cooker, mga ibang lutuan. Tapos dito sa pull out nila, basket, ayan, makikita nyo, nandito yung mga tasa, mga baso, tsaka pinggan. And dito rin meron. So mali, ayan. Ang sarap lang dito, mag chill syempre, powered by Alexa, fully air condition. Yung kabilaan yung split type na aircon nya guys. Chill lang kasama yung friends at family nyo. And then kung mga special meetings kayo, pwede nyo rin naman gawin dito. I think nasa 4,000 or 5,000 plus kapag nag-check-in kayo dito. Search nyo lang sa application ng Airbnb, Airbnb Bypass Road. Yan, makikita nyo na to. Next natin check yung kanilang room dito sa may Airbnb Bypass Road. So eto siya. Yan, napakaluwang din ng area ng room nila. So may smart TV, and I think queen size o double size bed yung meron nila dito. Ayan siya. Siyempre may sarili siyang comfort room and shower room. Sobrang luwang nung comfort room and shower room nila guys. Ayan siya. So may sink, may toilet, and dito sa side meron lagayan ng mga towels. And dito naka-enclosure yung kanilang shower area. So yung shower head yan nasa mismong ceiling. Tapos yung control panel niya nandito sa gilid. Ang shower meron din siya. And pwede din kayo dito, ayan, umupo habang nagre-relax. And powered by Alexa din itong comfort room nila guys. So ayan, try natin. Alexa, turn off the lights in party house. See? Alexa, turn on the lights in party house. Napakamasonorid talaga ni Alexa. So yung buong area guys is powered by Alexa. So pwede mo siyang utusan guys kung gusto nyo pasindi yung Smart TV, and syempre yung YouTube, Netflix, and Spotify.
So ito talaga yun, dito tayo sa Airbnb Bypass Road, dito sa may San Vicente, Tarlac City. Ito yung place na maraming mga bar at yung mga restaurant dito sa may Bypass Road. So hindi ko rin expect na magiging ganitong place dito. So ano siya, party place. Download nyo lang sa sa may application Airbnb. Search nyo lang Airbnb Bypass Road. Pwede na kayo mag-book dito sa party place Bypass Road. Yan, napakaganda ng place. Special thanks sa mga nagpadala ng mga foods galing sa mga small businesses natin dito sa Tarlac. So, unang-una dyan, itong si Happy Tams. Next, na-check natin guys na nagpadala sa atin si Bunny's Bakery. And syempre, special thanks din sa nagpadala sa atin si Sana Oil, Chili Garlic Oil. Ayan, yung tatlong natin sa harapan. Sana Oil. Sana Oil. So sabi niya dito, thank you for promoting our products, Glory Tarlac. Sana Oil, Chili Garlic Oil. Sana Oil. And yung mga ibang nagpadala po ng products, hindi sila nakahabulong dito. So hindi na natin naisama sa vlog natin dito sa may Party Place Airbnb Bypass Road. Yan. So titikman na namin itong mga products guys. Ayan talaga yun, hindi na ako nakapag-update kagabi dahil yan, nag-happy-happy tayo. So medyo sobrang nag-enjoy tayo dito sa place ni Airbnb Bypass Road. Yan, kung gusto nyo mag-book dito guys, direct lang kayo sa Airbnb application. So hanapin nyo doon yung Airbnb Bypass Road. Makikita nyo to or pwede nyo siyang i-search na Party Place Bypass Road. Pwede gawin nyo dito guys, mga corporate meetings, mga intimate celebration like yung birthdays. So pwede ma-accommodate dito is 16 packs yung area nila dito sa living area or sa may counter bar. And pwedeng mag sleepover, sabi nga kagabi is 4 person. So yan, napakaganda nung namin dito yung experience. And then syempre ang kagandahan niya, malapit siya sa mga restaurant, sa mga resto bar dito. Pwede kayo mag-chill sa labas kung gusto nyo. And kung wala kayong dalang pagkain, pwede na kayo bumili sa labas. Pero good thing naman dito sa area guys, kumpleto yung gamit. And kung gusto nyo dito na mag-party-party, much better para di na lang kayo lumabas. Dahil yan, may mga bilihan naman dito, may mga 7-Eleven and then mga convenience store na malapit dito. And buhay na buhay itong area kapag gabi. Kung gusto nyo mag-unwind, labas muna after nyo mag-party-party and balik na lang kapag kayo, magpapahinga na. So yun guys, I highly recommended dito nga place ni Airbnb Bypass Road sa lahat ng naghahanap ng mga matutuluyan. Sasaglit lang kayo guys dito sa Tarlac. Perfect place to kasi reasonable naman yung price kasi napakaganda rin ng place. And then dito na lang, don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman din ng mga ibang Tarlaceños natin dyan itong Airbnb Bypass Road dito sa Barangay San Vicente, Tarlac City, Tarlac. So until our next vlog, South.